Yo, what's up? Good morning guys, good afternoon and good evening. Lalakad po tayo. Punta po tayo sa dagat. At tayo ay magsusubok mag-jeep. So guys, daanan ko yung kasama kong isa. Sarap matulog. Niya lang, addict sa fishing. Good morning, pare. Good morning, pare Koy. So tayo, pare Koy, Bussaiten pa rin? Go. Excited tayo. Ayan guys, si Richie. Good morning mga pare ko ay shout out din sa mga pare ko also. Ano daw? Lahat ng magginagawa. Nagpunta ka ng ano, di ba? Nagpunta ka ng Manama? hindi, dito sa Diyan? Pinasal Harbor. Oo, punta ako. Sa'yo yung mga pain na nandun? Sino? May iniiwan pain dun sa ano eh. Nakalagay dun sa nakaipit dun sa may hagdan ng pababa. Oo, yung pumunta ka doon? Sumaglit lang ako ng hapon. Anong oras? Anong oras yun? Uy, bana mo, anong oras? May inihatid ako sa rep eh, mga alas... Wala kahapon, zero ako. Walang isa. Kasi nakita ko rin yung ano mo dun eh, yung punasan, yung kulay puti. Oo? Sabi si Richie, sir natin, nagpunta din si Richie. May naiwan doon? Yung punas. Pati paing yung akin doon yung mga kuwan. Oo, nandun sa gilid eh, masyadong low tide. Masyado low tide. Siguro wala na akong pumunta ka doon. Oo, tinanggal ko tapos inano ko sa mga isda eh. Oo. Dami sayang yun ah. Hindi na ano ko pagdating, pag uwi kasi maano. Diba dito tayo? Dito tayo. Dito na tayo guys. Sige guys, abang-abang na lang. Bye bye. Hello guys. A few inches later. Dito na tayo. Ganda ng araw. Dito na tayo sa spot natin sa Bussaiten. Good morning guys. Yan ang spot natin. Ang dami nagpipishing dun oh. Ayos yan. Ano yun? 7 gram? 10 grams. Ayos yan, medyo malaki yun. Ha? Ayos, pare guys, nakahuli. Ayos guys, nakahuli siya oh. Ayos na to pare ko. Sarap ka rito yan oh. Sasig oh. Ano? Maniti ano yan, tawag dito. Ilan yung taga ginamit? Ayun yung ginawa mo? Isa lang yung taga? Oo. Sarap yan, sarap ka rito yan. Prito do. Saka sigang. Pakita mo sa yan. Okay guys. First guys ha. First cast na ano. Ito na yun. Much later. Yung ganyan isda. Kumpul sila.
May tama tong isa oh. May tama to. Hindi natin guys. Takmay natin yan oh. Yan ito. Asan na? Ayan, nagpalang. May tama siya. Huli ka. Ayan. Ayan. Ang dami niya kumpulan. Ayan sila. Kabari guys, pain. Ang dami po. Hindi sila guys. Oh. Maganda to pain oh. Buhay. Buhay pain. Kami ginanon mo lang. Oh, natamaan na to eh. Natamaan ng jig. Yung sa'yo? Awili mo, akala ko. Hindi pa rin sila sa lolim. Ayan, huli ko. Maganda pain to. Buhay yan. Nagaglag na. Wala na. Patay na. Sisiro ko na siya. Ayan. Ako na. Wala na. Pare ko, nakarami ka na? Wala, ang dami pa rin guys na nagpipishing doon. Wala mahuli. Hanggang doon marami pa rin. Ay Pilipino Bahrain eh. Iba-ibang lahi. Sige lang pare ko eh. Baka may dumaang malaking isda. Baka bumalik yung nadali mo dati na nakawala. Yan ang gamit ni pare ko eh. Jig. Yan ang tools niya. Ang dami. Ang sa akin nandun. Ang dami parang nagpipishing dun. A few inches later. Malaking isda pare ko eh. Ginagawa mo. Si paring Amor. Haliga si paring Amor. Baligo na lang tayo. Walang mahuli isda. Walang mahuli si paring Amor. Naligo na lang siya. Naiinitan siya kasi eh. Nakursunada kasi yung tubig ni paring Amor kasi malinis. Sisid na lang siya. Oh. Parang si paring Amor hindi na nagpakita. Malalim. Malalim daw. Napilitan maligo si paring Amor kasi malinis ang tubig. Meanwhile. Yes! Yo guys! What's up again? Pauwi na. Matumal. May nahuli din kami kaso maliliit. Nire-release na lang namin para lumaki pa. Wow! Congratulations! Inaantay kasi namin yan yung medyo malalaki. Hindi kami makadali na malaki. Pero maliliit kasi nire-release na lang namin. So sunod siguro. Baka pala rin kami din pare ko, di ba? Baka pala rin kami ng malaki. Next time. Medyo mainit-init na eh. Shoutout guys sa lahat ng mga supporters, subscriber na patuloy na nagko-comment. Shoutout sa inyo lahat. Mamaya itag ko kayo lahat dyan sa screen. Hindi ko na kasi maalala eh. Minsan na i-ano ko kayo mamaya sa screen. Hindi ko maisa-isa. Hindi rin ako nakapaglista kung sino mga isa-shoutout ko. Basta lagi kayo ingat. Abangan nyo na lang yung susunod naming video. Corona. No. Basta
kahanap kami ng malaking isda para ipakita sa inyo. Kaso wala eh. May maliliit, release sila na lang muna. Shoutout lahat guys. Sa mga bago sa channel kong ito guys, please support me. Like, share, comment. Comment lang kayo. Tsaka yung mga gustong magpapasuporta, comment lang kayo at babalikan ko kayo. Pare ko Shoutout pala sa Gipak Group, Imelda Village, at saka Barangay 12 Solid Group. yan, Samar. Nepag Good Group, Samar. Shoutout sa inyo, mga solid group dyan. Mga kapatid ko, abangan nyo mamaya yung ano. Shoutout, mamaya yung susunod na shoutout, i-let mo mamaya dyan sa screen. Hindi ko na maalala. O sige, bye-bye. Pare ko Bye. see you, Thank you bye-bye. kay Paramore. Okay, bye-bye.